Mga kabisdak, today is the day, no? So ito yung pangarap lang namin dati para sa taekwondo ni Gian, mga kabisdak, na makasali siya sa national hopefully mas selected, no, para sa national team. So dito tayo pupunta sa Kuwei Center. So merong tournament state selection ngayon, mga kabisdak, dito sa New South Wales, no? So lahat ng taekwondo athletes sa New South Wales magko-compete ngayon, and pag nanalo ka ng gold, silver or medal, yung first, second at third place, yun yung dadalhin para sa national championship na gaganapin sa Queensland sa November. So let's go. We're very excited para kay Gian, mga kabisdak. At the same time, kinakabahan dahil ito yung first fight ni Gian. Blue belt kasi nga category siya nag-register, mga kabisdak. Si Gian hindi pa siya technically blue belt, no? So green belt. So itong category kung saan siya register para mag-fight ngayon is one level higher up. And then nagkasakit si Gian nung Wednesday, sumuka 2 beses, so nag-lose weight siya ng 1.5 kilos. Pumayat si Gian, kung makikita nyo mamaya, nandun na sa loob si Gian, nag-park kasi ako dun sa malayo. Ang laki ng pinayat ni Gian, no? Pero naka-recover naman siya, pero hindi pa talaga siya ganun ka yung 100% na health niya. Let's go. So may mga athlete, mga kabisdak, pero dito tayo papasok sa lower grand floor. Alright, so sa Sydney Olympic Park pala to, mga kabisdak, no? Itong gaganapin. Here they are, guys. Gian, the real champ. Gian, did you saw Mr. Adam? What did he said? Okay. So Philippine flag, right? Is that, what's that flag? Philippines. Gian, good luck. Gian. Gian. Anong sa Gian? Gian, mga kabisdak. Yan. Yang may red. Gian is there. Yan sa Gian. Hi, Gian. So dito sila na court maglalaban, mga kabisdak, dito sa mat. Diyan sila. So toilet muna ako, masak. Hindi kaya. Kinakabahan ako. Toilet muna, toilet. Ihi muna tayo. Grabe yung kabisdak. Blue belt kasi yung category ni Gian. So first time yung sumali sa mas mabigat na category, advancing skills. Kaya alright, so time check, mga kabisdak, no? Alas 12 ngayon. Galing lang tayo ng toilet. So si Gian na yung next. Meron pa isang fight, and then after that si Gian na, mga kabisdak. Ito Pumse, hindi siya sparring match, kundi pagandahan ng forms. Yung mat nila ni Gian is andun banda. Gian na, mga kabisdak. Ito yung kalaban niya. Hi. Take over. Yung ragman
Naglimod. Sunod ko din sila. Anak, ato sa kontrata ko. Gian, attack! Alright guys, so hanggang dito lang yung video namin. Congrats Gian. Congrats eating, Gian's eating chicken. So congrats Gian. Gian is the third placer. He got bronze and he's going to Queensland. Right? Queensland. Bye bye. See you sa next vlog mga kabisdak. Bye bye.